nandito na naman kami sa Petit Jungle Tree. Mag-propagate tayo dahil hindi na masyadong mainit, pero parang may parating na ulan. Kaya dalian natin, mag-propagate tayo today, guys. Ang daming ma-propagate, kaya eto kami, tinitignan niya yan, kung i-propagate niya. Tinatansya niya yung mga tanim kung alin ang i-propagate. Grabe, ang dami. Ay, naputol na yun, oh. Ano yan? Ano ba yan? Green cardinal? Prince Orange. Green cardinal ba ito? Prince Orange. Si Prince Orange. Ayan. So, propagation is here. Sira yung dahon niya. Grabe, ang laki ng Orlando. Sobra. Saan ka na nagtago? Dapat putulan pa yan. I-transfer uli natin. Ma-propagate pa yan. Teka, kuha tayo ng potting mix. Yan. Ready, get set, go! Okay, go! Black Cardinal. Here is Black Cardinal. Ay, tinago mo. Akala ko i-propagate natin. Buhatin mo nga, ipakita mo nga dito kung malaki na. May I see? Ala, yung pinapagate natin, kailan lang, ang laki na. Pwede nang putulan. Ha? Oh. Ayan. Yan yung mother plant. Yung ginawa nating mother plant. May 1, 2, 3, 4. Hala, 4. May 4 siyang anak. May 4 na anak. Ayan, si ano? Si Anthurium. Si Anthurium. Yan. Yan ang sinasabi ko. I-propagate natin dahil sobra ng daming roots. Oh. Grabe, ang daming roots. Papakita ko sa inyo. Ipakita mo nga dito, malapit. Ang daming roots ng kanyang puno. Oh. Grabe. Oh. Grabe. Oh, kapal ng roots. Oh. Yan, ligwatin lang natin yung top niya. I-top cut natin and then i-repat natin. Okay, let's go. Go, go, go. Nasa yung itak ko?
celebration ng nangyayari ngayon today. Oh, ganda oh. Jose Bono, Jose Bono. Let's go. Oh. Let's go, let's go, let's go! Mananim tayo ng magagandang halaman. Yan guys, let's go. Let's go mananim. Magsipag para sa magandang bukas, pawis. Nako, Dito, nabali-bali na yung subukan dyan, oh. aya? Oh. Oh my God, Ano pa rin? nabali na? Transfer ko to. Ilapit natin, di ako kontento, di makita. Ito oh. Itapkat natin yan. Yan. Para meron daw ko si Bono na ano na. Yan yung black cardinal na napropagate. Yung Jose Bono na malaki, meron kasi tayo dito. Meron dito guys. Naku, nabasa ka na. Ha? Uy, ang ganda ng flower ng ano. Ang ganda. Let's go there. Let's go there. Yung Jose Bono nandun oh, nabali. Angela. Teka, ang daming black cardinal dito. Teka. Teka, wait lang. Tingnan natin. Pakita ko. Woo! Oh, wow! Look at this. Beautiful. Ang ganda. I love that. Very beautiful. Birds of paradise flowers or fruits. Anong tawag dyan? Flowers, no? So, ang ganda guys. Ang lalaki na ng birds of paradise ko dito. Dami. Ganda. Oh, let's go, let's go, let's go. Mananim para may mapanood tayong maganda. Oh, ang ganda ng Zamia. Zamia and also here. Ito yung baby. Baby. This is Conti. Look at Conti. Ang ganda ni Conti. Beautiful Conti. Beautiful. Oh my God, puro ako na lang beautiful. Beautiful. Beautiful Zamia. Oh my God, Zamia guys. Ang daming mga tanim dito guys. Naku. Variegated na ano. Hindi ko na masabi yung mga names nila guys. Oh, tingnan mo naman yan oh. Look at that hanggang dun sa taas. Look at that. Ang haba ng yan, heart is going up. Love. Spread love. That is the message. My gulay. This is Angela. Si Angela. You know, Angela? Kasi, para siyang angel, no? Na lumilipad. Look at that. Oh. Madamag man kakuha ni Ron. Oh, yun. Itapkat natin yun, guys. Tapkat natin. Bakit? Ala, nabasa ka na. Parang lupa yan dyan. Ay, ubos? Naku, kinain na niya ang lupa niya. Dagdagan natin. Okay. Itapkat na muna natin yung isa. Okay.
Grabe, ang laki nito. Look at this. Look at this. Oh, mas matangkad na sa akin. Oh, grabe. Tapat sana niya yan, kaya lang sayang. Ayan oh, tingnan mo yan. Ah, ang daming roots ha. Oh, sige. Umpisa na ako ha. Oh, go, go, go. Uy, naku, natapkat na. Yung anak niya, ihiwalay natin. I-separate natin dahil malaki na siya. So, mabuhay na siyang mag-isa. Responsable na siya sa kanyang buhay. Oh, yan. Ay, ayun, natapkat na siya. Oh, di ba? Naging dalawa na. At ito'y tutubuan uli ito. Okay? Wala, ang daming ugat, oh. Ganda, no? Daming ugat, no? Oh, ang ganda. Very beautiful. Amazing! Amazing plants. Sinong may, mahilig sa plants sa inyo? Yan. Ha? Okay. Sorry guys, maingay dito sa amin ngayon kasi brown out hanggang 6 o'clock PM mamaya. Ewan ko, praying and wishing na sana bumalik na mamayang 6. Totoong bumalik na. Biro mo yan, maaga pa lang, wala na kaming ilaw. Oh my God, nakakawa ng buhol. How many years nang ganito? Pabigla-biglang brown out. Pero okay lang. Basta't maligaya tayo sa ating mga tanim. Yay! Nako, wala kaming problema about kuryente. Bahala na kayo dyan. Basta't kami ay maligaya dito sa tanim. Oh my God. Oy, si Stingray. Ang ganda na. Laki na. Oh, Okay, tapos na yun. Sayang. Tapos na muna. wag na muna. Ay, yung mga dala ko kanina, nasaan na? Kasi Bono. Ito na. Ay, tapos na. Tanim na. Wala, ang bilis mo naman. Ala, ito yung hinahanap ko. Yung nga nahulog doon. Ala, nahulog siya. Ito yung, patungtungan ito yung lahi ng regala, guys. My God, ang mahal niyan, sobra. Yung ano, Ano yun? yung hanap ko sa inyo. Sa bulo. Oo, kasi Bono, sasaan? Ay, nandun na. Oo, Yun. Kaya pala sabi ko may dito. bago. Yun pala inilagay. Nilagay na pala doon. Nandun na pala siya. Ano si Bruno? Itaksak ko rin. Oh, pwede. Okay, guys. Grabe. Kasi ano na Si Billy T, oh. Huge na siya. My God. Tingnan nyo naman si Billy T. Si Bruno, ano nangyari na? Ala, si Jose Bono, anong nangyari? Ha? Kurba-kurba na siya. Ala, para ng roller coaster. Nag-ikot-ikot na. Oh. Ayun. Ang ganda. Wow. Very nice. Parang maliit lang yung pot, pero ganun ang philodendron, guys. No need na punuin mo ng ng maraming potting mix kasi ayaw niyang mababad siya ng matagal ng tubig. Pagka diniligan mo, kailangan ma-drain siya kaagad. Ganun ang potting mix na nilalagay namin. Tapos yung pot ay hindi ganun na malaki ang gamitin para sa ganun ay masaya siya, mabuhay siya. Yan. Yun ang gusto niya eh. Gusto niya maliit lang ang pot. Yun. Kung malaki man ang pot, pwede nyo ring gamitan ng malaking pot pero konti lang ang potting mix. Ganun yun. Oh, wow. Grabe, ang ganda. Ganda na ni Jose Bono. Ah, doon din tabi mo doon. Kaya pala sabi ko kanina may bago dyan, yun pala. Ito naman nandyan na. Yan na siya nagtago. Doon. Yan yung nakita ko kanina eh. Katabi na sila. Kasi nakakaawa na sila. Alam nyo guys, nabili namin yung binhi niyan
Dalawang dahon lang, 7,000 nung kasagsagan ng pandemic. Grabe, no? Ganon kamahal ang mga halaman noon, guys. Okay, dumami na ng dumami. Teka. At siguro magpaalam na kami, konti na lang ang ano, sobrang haba na. Next time na uli at parang uulan, guys. Tingnan mo ang ano, sky. And then wala kaming kuryente at ang ingay ng generator. Ito, next time i-propagate din natin to. Si green ball. Grabe, ang dami, no? Oh, ang daming ano, ang daming propagate natin. Next time, bibili pa akong pots. Naku, nabasahan ang lakay ko. Naku, tama na muna. Basa ka na, tama na. Ha? Ano yun? Oh, pagkatapos niyan, tama na. Ayoko na, basa ka na. Tama na, sobra na. Naku, grabe ito. Isa rin to eh. Isa rin ito eh. Ano sa halaman eh. Ano yan? Ha? What is that? Ang Angela? Ah, wala nang lupa. Ay, kinain niya. Kumakain pa kasi ng mga potting mix itong mga halaman, guys. Pag di mo tinignan, maubusan. Ay, nako. Ay, naku, may nakita ako. Ang laki na ni Red Congo. Allah, my God, nakatago. Yung beauty niyan, itinago natin. Cobra, oh. Diyan, oh. Ay, nandito pala si Cobra. Kaya sabi ko, nasaan na sila Cobra? Ito, Silodopia. Hindi mo kilala? Ay, naku. Ay, Silodopia, naku. oh. Nagsaselos na, oh. Hindi mo pinapansin. Ayan na nga, si Ludovia. Ang daming Ludovia doon sa kabila din. Dumami na sila, guys. Hala, ang ganda ni Red Congo. Dapat itaas natin si Red Congo. Di pwede? Wag na. At baka mapalid pa ng hangin. Pero ang ganda ni Red Congo. Dapat i-transfer natin sa malaki. Bibili ako ng pot na malaki. Bili ako. Yan ang bagay na ilagay sa pot na ano. Ha? Anong sabi mo? Ulitin mo. Ha? Anong sabi mo? Abangan sa susunod na kabanata. The next video. Okay, sige. Kawawa naman siya, guys. Basang-basa na. Sobrang sipag yan. Pag yan ay na, ano, sabi niya, exercise daw muna kami. Pag gusto niyang exercise, dito kami mag-exercise, guys. Kaya lang ako, hindi ako mag-exercise. Ako ang kumukuha ng video. Siya naman itong trabaho ng trabaho. Ano naman yan? Oh, so, yun na, guys, ha? Teka. Guys, thank you so much. Ang ganda ng flowers ng ano. Paano ko ba ituro? Ay, nako, ayun. Birds of Paradise. Ang ganda. Wow. How can I go there? How can I go there? Teka lang. Ayan, guys, ang ganda, oh. Pinatayo ko na yung video kasi hindi makita. Ayan, oh. Ayan. You see? My Birds of Paradise. Ang ganda. You see this? Birds of Paradise. Ang dami yan, mayroon pa dun sa loob. Wow, nice. I love it. Let's go. Count me in. Meron pa, sabi ko, tumigil na siya eh. Grabe naman to. Ala, dumi mo na lakay ko. Ay, nilagyan niyang pagkain. Wala nang pagkain eh. Naubos na eh. Oh, gusto nila yung ano, yung potting mix, guys. Ito yung super boom, oh. Yung gwapo. Okay na at yung likod mo. Basa ka, ayoko na. Tama na. Tama na. Let's go na. Tama na. Basa yung likod mo. Mabali mo yung si Super Buma, yung dahon niya, oh. Nabangga-bangga mo na. Anak ko. Ayan, ang cute.
Halika dito. Ala naman. Ayan. Hindi, okay lang. Ha? Okay lang, may roots siya eh, may roots. Si Balwanum. Kailangan transfer natin. I-repat kasi kawawa. Okay. Balwanum. Ito nga rin eh, oh. Parang tinatawag ako nito. Ang dami, oh. Daming roots. Next time. Dami pa ang ma-propagate natin. So many pa. So naman, hindi nag-guantis guys. Ayaw niya mag-guantis pagka nag-garden. Ito ang walang kaarte-arte. Kaya akala nila pag maganyan ka raw na humahawak ng lupa, parang pobre ka raw. Sabi ko naman, ayun ang akala niyo. Nako yan ha. Ganyan lang yan. Pero nako, naksyabang. Hindi nga, totoo. Yung iba, maarte. Ayaw nila na malupaan ang kanilang kamay. Kasi, yun nga, madumi. Marusing, madungis. Iba kami eh. Sanay kami dun. At yun ang hilig namin. At happiness namin yun. Wow, ang gaganda na ng mga belly natin. Fat belly. Para ng belly natin. Oh, yummy. Yummy daw. Ano yung pagkain? Yummy. Yummy. Guys, magpaalam na kami. See you next time. Paalam tayo, Papa. Dito, Papa. See you next time, guys. Love you, guys. See you. Okay, abang-abang sa mga videos na magaganda pa next time ulit. Okay? Florida Beauty.